Book 80, Chapter 9, Page 8. Kasama ko na si Deo. Hello po. And last day na ni Kim dito na, wait, thank you. Ito na yung last na makikita namin si Kim and Philippine Festival pa. Saan? Andun na sila ni Ate Jayan. Ang ganda dito. O, park siya talaga. Very peaceful. Andito na kami, malapit sa stage. Hanapin na namin si Ate Jayan. And ayun, may mga nagpa-practice sumayaw. Ayan sila, oh. May contest ata ngayon eh, mga banda. Andyan na sila. Ala, ang ingay, hindi tayo maririnig. Hi, kasama ko na si Kim. Yeah. Yan, merong iba't ibang booth. Philippine Embassy, 7 Bank, marami mga, ayan, Mega World International. Ayan yung suot ni Kim. Parang ano lang, parang spring, parang autumn. Ganda. Akala ko parang paano na dito, pa fall na. Ito, Summer pa rin. ito yung mga ano, yung sumunod sa trono ni Marion. Hello, Marion! Okay, si Marion. Oo, in fairness, this year, mas marami yung table. So, mas malaki yung chance na makakaupo, makakakain yung mga tao. Marami rin mga upo-upuan na ganyan. Ayan, yung mga booth ng pagkain. Ang ganda naman ni ate. Oh, yung outfit. Tapos ayan yung mga pagkain. And naghahanap pa sila kung ano yung kakainin. Ako hindi ko alam kung kakain ako eh. Yan, dito ako bibili ng pansit and turon. Ayan, 700 siya na pansit. And bumili ako ng turon. 200 isa ha. 100 piso. 200 isa, yes. Mahal naman yan. Isa 200. So 400 yan. Yan. Dalawa, so 400 to. Ayan, 200 isa, 100 pesos ang turon dito sa Japan. Ko lang yan eh. Smile. What? Smile like you're happy. I was following you. Sam and I came here to see the fountain, but it stopped. It stopped. It obviously doesn't want to be seen by you, Sam. It was doing that when I drove by. Water was flying everywhere, and I want to see it again. Too As soon bad. as we got here, it stopped. And he said he wants to eat here, but seriously, where? Oh, sir. What? No. Ah! Oh, yay! There it is. Okay, so Sam, Yes. why do you have to do that? I want to look cool. Okay. So now that you found out about my secret, no, they want to see your eyes. Why? I don't know. What do you think about it? I think it's pretty cool. I think you shouldn't. You should let more people try to watch it. And so bumili si Sam ng pork barbecue. How was it, Sam? It's you know, there's like different stages of taste. Let me try it again. I'll give you a review. So the initial taste is really good. Then like went to my mouth for like 5 seconds. It's not good. I'll wait for the. Oh, it's really not good now. Maybe it's just not my style. Okay, meron na akong isang stalker. Ay, Adrilino! Grabe! Sama ka na! Ang cute ng camera mo, sis. Sobra. At ikaw, unexpected. Ano ba? Talaga naman ang Diyosa ng ano? Ang Diyosa naman. And syempre, si Jackie na ayaw magpayakap. Si Jackie na ayaw Hello! Ayan, alis na si sis. Ang aga-aga. Pabuti na lang, nakita ko siya. Tapos, okay, bye. Bye. Sis, ano yung lasa ng halo-halo? 3, 2, 1. Action. That's what we're talking right now. So yeah, no, I'll go there. I gotta get dressed now and then. Recording? Recording, okay. No, we gotta talk first. Okay, we're talking. I gotta go. Yoo-hoo! Wait,
awkward yun. Sam, your head should come here. You need to be looking. Are you gonna look at the camera? No, not looking at the camera, but I, Are you okay, Sam? Okay, all right. Hey. Like take 5. Okay. All right. Oh, I gotta go. Bye. Super cute ni Lia. Ang haba din ng pilik mata. Ang buyog-buyog. Sobra kilay. Talagang mana sa nanay mo. Oo. Hi, Ate Ste. Hi. Nagkita-kita kami to. Yes. Yes. Ayan. Friends na sila. Friends. Ayan. Diba? Si Ate Jayan, si Bossing na very supportive. Si Mama Yin. Asan si Cassie? Ay, ayan si Cassie. Si Lilia. Si Jackie. Si Nika. Si Deo. Si Kim. Si Jay. Aalis na si Nika. Nika, bye-bye Nika. Good luck sa pagbablog mo. Oh, nagbablog siya. Ayan. Bye-bye. Ay, sasama na rin si Ate Ste. Uuwi na rin. Bye-bye Ate Ste. Bye-bye. Oh, cute! Sabi nila. Sobrang cute. Tupak na yan. Oo. Ah? Ano na siya? Sige, una na kami. Bye-bye. Ate Ste, next time ha. Sasama ka. Bye-bye. Bye po. Saya amin ang Leo Sad Vlogs. May binigay sa si Kim. Thank you, Kim. Welcome. Si... Dapat ako yung may ibigay sa kanya kasi siya yung aalis. Thank you, Kim. Hi, so ngayon ay pupunta na kami sa karaoke. Akala mo naman kumakanta. Ayan, Kim, kakanta ka? Hindi ako kasama. Ay! Weh! Hindi kasi may kasabay nga akong... Dati si Marion yung uuwi, tapos ngayon may isa na naman uuwi. That's Kaya, life. yes, so But we have to move on. abangan natin yung future journey ni Kim. Ito ang kanyang channel. So, Yan, link na lang. ayan, oo. Ingat ka, mag-vlog ka, don't stop Ako sa vlogging. Philippines, I'll be vlogging, so get ready for Philippines. Sure ka? Si Marion yan din yung sinabi. Hima ako ng ano eh, pag-uwi. Kaya, Okay, while okay. studying Korean. Okay. Grabe na nadapa si Lilia. Okay ka lang, sis? Okay lang, okay lang. Ayan. Sure? Kasi ang tanga nung Google Maps eh. Ayan. Kasi sabing may hams doon. Grabe. Pero grabe yung dugo niya. Grabe yung dugo niya. Pero kita mo nakasmile pa rin. Bar lang. Kasama sa paglaki yan. Oo. Lumalaki pa kasi ako. Nadapa yung baby ko. Yan, magkakaraoke naman kami. Dito kami sa Karaoke 1. Bale, ano to, mga 6 minutes walk lang from the Hibiya Park. So, yan, let's go! I can't wait na makaupo sa may aircon. Tsaka uminom ng tubig. Parang ang social naman dito. Parang mamahalin. Ay, taray, ang laki. Ang luwag. Buena mano. 2.5 sa loob ng 2 hours. Ayan, may drink bar dito na pwede rin kumain ng ice cream. Dapat lang, no? Kasi 2.5 yung bayad natin dito. Ayan, tubig lang ako, guys. Tapos meron pa pala silang soup. Kung gusto rin ng kape or tea, meron din. Pero gusto kong i-try ang ice cream. Pero baka sumakit yan tiyan ko. Ito yung soup nila, oh. Corn soup ata to. Tapos may tray din sila, kaya kumuha ako para marami yung malagay ko. Ay! Si Boss! Ang
Lumaban, lumaban! Taray talaga ni Bossing. Kaya na in love si Ate Jay Anne. Yay! Yee! Kilig si Ate Jay Anne! Go, sis Ja! Ikailang baso na yan? Hindi ko na mabilang. Aray, si Mama Yin. Lumalaban, lumalaban. Si Ate Jay. Dumating na sa Summerway. Isang fresh, fresh, fresh. Ganda, ganda. Yes, ang galing. Ito, nagre-record na ako ah. Kinabahan tuloy yung wala daw. Yan, ang masarap dito guys. Ito, Sunday syrup ng Hershey's. Ang sarap niya. Eto. Hindi ko alam kung ano to eh, pero masarap. Damihan. Yan. Yan. Yun. Bye-bye, Ate Jayan! Bye-bye! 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 Ano nga ba naman? Deo, Deo, tingin naman dyan, oh! Sis Lilia! Go! Push! Uy, thank you sa time, ha? Thank you, Lilia, our performer. Yan. Wow, tignan nyo naman guys yung presyo. Grabe, yung 1/3 si Icy. Thank you, Icy! Wala ako. Minsan lang na. Rich! Yan. Anong rich ka dyan? Rich. Yung 1/3 ng ano, ng view. Minsan lang siya may nasus kami siya. Yan, thank you. Thank you so much. Ngayon, ako, kailan ko kaya ulit kayo makikita? Ayan, ito yung mahirap talaga magbabayan kapag ka, ano, kapag ka nagbablog. Walang katapusan. Hindi ako napapabayan. Bye-bye, mga sis. Bye-bye. Bye-bye, Icy. Bye-bye. Thank you, ah. Okay, bye-bye, Deo. Bye.